channel. Boss, talaga boss. Ay, well, nakabili na kami kuya. Hindi pa, baka yan. Managay. Lang. Ang dami na. Uy. Buda, init yung tinalyanan niya. Mapakaibos yung matikas na aming kanan eh. Ma'am. Saan na labi balik mo? Pagkarigatan nila ang lalako ba? Sa kilong. Kaya wala gati na yung dosa. Kaya ko pa nito. Kaya wala gati na yung dosa. 150 ang dariwoy. Ay sa iyo ba itatay nga pilyen, tagamin baka na pilyen sa 250. Yes sir.